Isa pong Pinay nurse ang nasa kritikal ang kondisyon ngayon matapos masangkot sa isang head-on collision sa Manitoba Highway kamakailan. Narito ang report ni Paula Saraza. Anything after that day is a miracle. Ito na lang ang natira sa SUV na dala ng Pinay Travel Healthcare Aid na si Jenny Belmes matapos masangkot sa isang head-on collision sa Highway 7 Manitoba noong October 1. Bandang alas 10 ng gabi nang tumugo ng mga RCMP officers sa isang ulat ng two-vehicle collision. Isang sasakyan sa southbound lane ang sumalubong kay Belmes. Patay ang driver ng sasakyan habang kritikal naman ang kondisyon ng kababayan sa ospital. For five hours, they made me wait in front of the room. 1.30 6.30 in the morning, I, I didn't know if she was alive or not. Sa kain ng air ambulance, dinala si Belmes sa Health Science Center sa Winnipeg, kung saan agad siyang isinailalim sa brain surgery, abdominal surgery, bowel surgery, at kung ano-ano pang procedures para sa kanyang fractured na mga braso, pelvic, ribs, at iba pang injury. Mahigit dalawang linggo na sa ospital si Belmes, at kalalabas lamang nito mula sa Surgical Intensive Care Unit. Right now, her right eye does not uh cooperate in any way and it hurts when they take the flashlight to test each eye and they open her right eye and they put a flashlight and it it doesn't react at all it just stares blankly labing dalawang taon na sa canada si belmes maliban sa mga kaibigan at sa partner niyang si steven walang pamilya ang kababayan sa bansa parang natutulala kami eh so because um for the outpouring support of the community. Hindi raw nila inasahan ng pagbuhos ng suporta sa isinagawang gofundme page na mabilis na abot ang kanilang initial target. Sa ngayon, mahigit na sa apat na dolyar ang nalikom na donasyon para kay Belmes. Ito po ay para kay Jenny. Um, ito po ay para sa mga gastusin katulad po ng pag-sponsor uh, po ng kaniyang pamilya na makapunta dito para sa mga mag gagamitin pong panggasos kasi hindi po natin alam kung si Jenny babalik pa sa normal na condition niya o hindi na po. So, yun po yung iniisip namin na um, na, ma, na maaring paggasosan ng mga perang ito. We dedicate po our life to help other people and now it's time to help Jenny who is in need right now. Wala pang abiso ang mga doktor sa recovery ni Belmes, pero inaasahan nilang aabot pa ng ilang buwan bago ito makalabas ng ospital. Alam namin na naririnig mo kami pag bumibisita kami. Um, nandito kami, nandito ang mundo nagdadasal tayo at naghihintay para magising ka. I need you to come back to me so that we can keep talking about her day. And and talk about the future together. Maaring sundan ang update sa kondisyon ni Belmes sa website na makikita sa inyong screen. Paula Saraza, Omni News, Toronto.